Magandang araw po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo, bagong gising ako. Anyway, sa ating narinig na ebanghelyo kahapon araw ng linggo, kung matatandaan po ninyo, ang tindi ng galit ng mga tao kay Kristo. Iniisip ba namang ihulog siya sa bangin? Come on! Pero ano po ang ginawa ng ating Panginoon? It just moved. It just went away. Ito po ba i-consider nating kaduwagan on His part? I don't think so. Sapagkat isipin nga po natin, ng takdang oras na siya ay maghihirap at mamamatay sa Kalbaryo at alam ito ng ating Panginoon, sasama siya sa mga Romano. Hindi niya tatakbuhan ang paghihirap at ang kamatayang ito. So, hindi duwag si Kristo. It's just that, sa Ebanghelyo kahapon, kasi simula pa lang ng kanyang public ministry. Hindi pa niya oras. Marami pa siyang gagawin. Marami pa siyang sasabihin. And besides, ililigtas tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus at hindi ng kanyang pagkaulog sa bangin. Kaya nga ganun, diba? Kung kahapon nagsimula, natapos ang lahat, ganun ang mangyayari. Joke. Seriously, marami siyang gagawin. At alam ito ng demonyo at ayaw itong mangyari pa ng demonyo. So as early as this point, dinidistract na siya. Ganun po ang devil Kung kayo po pamilyar sa basketball, halimbawa may isang magaling na manlalaro, Stephen Curry, o kaya sa local ay si Paul Lee. Kapag magaling na nga yan at buenas pa, kung minsan, ang isang coach sa kabilang koponan magpapadeploy ng isang player na hindi necessarily magaling, pero magaling mambuiset. Ang tanging gagawin lang niya, buwisitin si Curry o kaya si Paul Lee para hindi makashoot. Kaya nga minsan sasabihin ng mga teammates ni Curry at ni Paul Lee kapag nasisira na ang laro nila, ano ka ba? Sinisira lang ang laro mo, nagpapasira ka naman. Ganun ang demonyo Napadala siya ng mga sitwasyon, ng mga tao sa buhay natin para i-distract tayo sa ating mga magandang layunin. Nako, kailan ba yung nainis ako dun sa isang nagsisimba? Ang tawag ko sa kanya, sa isip ko lang naman po ay Kanto Girl. Bakit Kanto Girl? Unang-una po, naupo siya sa pinakaunahan at dun sa pinaka-corner, kanto. Pero, what's wrong with that? Eto! Kantulog! Tinutulogan ako! At kung matulog, hindi ko po na-exaggerate ito. Nadidistract talaga ako. Nung isang araw, nadidistract na ako. Kasi nga po, pangatlong beses na yun, pinasabihan ko na siya sa kaibigan niya. Hindi ko alam kung bakit ganun pa rin. Aba, hindi ko tuloy nasabi mga maganda kong punto sa sermon. Kinat ko kasi nabuisit na nga po ako. Tapos, patawarin ako ng Diyos. Nung mangungumunyo na, una pang pumila, ha? Sa inis ko po, kumurot lang ako ng isang banal na osya. Kurot na kurot lang. Nakita niya, ang daming osya. Binigay ko sa kanya katawan ni Kristo. Ayan, napaganon siya. Ang lablab ko, lang ya ka. Tinutulugan mo ko, gusto mo buo pa. Pero mali po yun Pagkatapos ng misa, usually, paglabas ko po, binabati ko lahat ng mga nagsimba. Kumusta na po kayo, mga bata? Kumusta? Hello. Kahit pagod na ako. Nun po, dahil sa inis ko, nakakunod ng noo ko. Diretso lang po ako sa motor ko. Tapos dun sa labas, usually may nagtitinda po ng puto Madalas po bibili po ako doon ng 100. Bakit? Di ko po kinakain, pinamimigay ko lang. Para lang makabenta yung kawawang nagtitinda. Pero sa that time, diretso po ako sa motor ko. Nakakunot lang ko. Inaalok ako ng sum. Hindi ako bumili. Sige, sinong tuwan-tuwa doon? Siyempre, demonyo. May maganda pang sasabihin si Father Fidel sa sermon. Dapat makakatouch siya ng mga tao. Hindi niya na sinabi kasi nainis siya. Nang magbigay siya ng komunyon, akalain mong kumurot lang siya ng bahagi ng bala. Akalain mo nang lumabas siya. May mga matatanang bumabati sa kanya, hindi niya pinansin, suplado. At yung nagbebenta, kawawa naman. Akala niya makakabuhay na mano siya kay Father Fidel ng 100 sumanak. Inislab niya. Ang tuwan-tuwa, bukod sa inyo ngayon, ang demonyo. Sana mga kapatid, sabi nga ng Bible, do not give the devil a chance to work on you. Lalo-lalo na kapag may mga ganda kang plano. Tamang-tama po ito sa Mindanao, pinasabog ang katedral, sunod naman, nagpasabog ng granada sa isang moske. Anong gustong gawin ng demonyo sa atin? Pag-away-awayin, guluhin ang magandang nagfo-flourish na relasyon ng mga Kristiyano at ng mga Muslim. So kung tayo mag-aaway-away Kristiyano at Muslim, mananalo ang demonyo. So, don't give a damn, nga. Sa isang pagkakamali lang, hindi nauli mag-move on, hindi ka nakauli mag-strive. Sa isang pangit na karanasan, hindi ka na magtitiwala. Hindi ka na magmamahal, hindi ka na iibig. Dahil lamang nagkasakit ka, okay. Pero mga may masakit naman na masaya kahit na hindi maganda ang kalagayan nila. Gusto mo ba na hindi mo makita mga grasyang ipagkakalupa ng Diyos sa'yo sa kabila ng sakit mo?
Nang dahil lamang sa pagkakamali ng isang tao, sisirain mo ang pamilya mo. Nang dahil sa isang pagkakamali ng kapwa mo, sisirain mo ang buhay mo. Sabi nga, life should just be 10% what happens to us and 90% our reaction to it. Hindi natin makokontrol ang mga nangyayari sa buhay natin. At magpapadala talaga ang devil upang distract tayo. Ang makokontrol lamang natin ay ang ugali natin, ang attitude natin kung paano tayo magdidil sa mga problemang ito. Kaya sana wag nating hadlangan ng Diyos sa kanyang mga magandang plano at wag nating hayaan ng demonyo na hadlangan tayo. Tama, sa isang araw at sa ating buhay, may mga nangyayaring mali, pero mas maraming nangyayaring tama. Pero sa oras na ma-focus ang ating pansin, ang ating puso sa mali, tinamaan ka ng mali, hindi mo na makikita yung mga tama. So sana, maging positive tayo lagi. God bless. I love you all. 3 nails and a crown. Pakishare po ang video ito.